Hey, the FlipGang. Abot ng taxi guys. So kailangan namin gawas kay sa 3:30 gani. Ara na lang sugod patak ang taxi dire. So we'll see you in the airport. All bags right here. It's Germs and Casey. Yeah. Itaas mo bo, wala kang pili. Dili magarbo, o dili mo dili. Ingon si Karansita. Wait, gusto ko buhola na, wait. Papa ka na dalagita. Taga-asa kamay, tagduol ra. Ako unta kang iila-ila. Yeah. Grabe, bisag ka sa pane. Wako'y mapili sa imong kalahe. Basta mo sayaw ang lawas lami. You are just a Ready na ka mon? Pretty na kayo? Pretty na rin. Pretty. GoPro na? Buwan ka ng Osmo. Ka ng DJI. Kanin sila nga brand. Sakay na Kamoy kayo ba? Masudos ko. Ato tas car. Yeah, stabilizer na. Tuba-tuba na mag-6 by. Mura. Si Rhea ang nalahi. Essentials of traveling. The waiting game. Yo, what up? Kita-kita tayo Cebu. Dukka ba kayo? But Apin na. sacrifice mo gina. Which one do you want? Monday pa Yeah, this Gising ko pagising na ni Chris. Display. This. Adi siya mag-apil ng sinulo Chris no? Yeah. Boys. Ayun naging plano. Film ni in the making. 10 years, 5 years, 7 years. Art tricks lang mga So, siguro na lang gila yung kawang mo. Yo, luhoy ka doon dito. Basta snake. Ano wallet? Nadre. Phone. Hmm? Phone. Nana. Gapabot ang chicks ni Mas Pinas mon. Atay ka niya. Trim mo na ba? Say hi, Dad. Say hi, Ma. Hi. Muna yan. Sama? May ka ba, no? This one. Hindi na sabda nila, oh? Google. Pas-pasa ko nila, Jerm. Ano sila dito? Nada din ba? Yep. First stop, Auckland. Sunod kay Hong Kong, then Cebu. Kuya.
The struggle is real, bro. Gutom na kayo. Asaw na karon. Currently at Auckland. An hour flight from Christchurch. We're going to Hong Kong. 11 hours. Trying to sleep. Hopefully, di na mas stranded kay Kondo. Ako na gutom na taal, so hopefully, on time na tanan. Okay ra. Okay ra. Ikaw na abot, wa ko kasabot. Sa katunas panahon ng ina, ya ako ng ina. Sa imong kalame, sa imong kagwapa, bisag unsa pang adlaw, pwede ka na ko irampa. Hala hala, baby you ain't even gotta try. Right, we're still on our way to Hong Kong, and we haven't even landed yet. And I already got a text from Cathay Pacific that our flight has been rescheduled. So yeah, we're supposed to arrive in Cebu today, January 14. Alas 8 sa gabi, but that's not gonna happen anymore. Ang flight na mo from Hong Kong to Cebu kay ugma na sa buntag. Sa among flight ron ba? Mausa na among flight ron. Supposed to be karon mausa among flight ron. Greater business class. So what's happening? So ang hitabo ron. Stuck mi karon sa Hong Kong no. Kaya na-delay mi sa Auckland. Nga supposed to be ang among gap is an hour. So na-miss na inilupad na mga aeroplano karon namin sa Hong Kong karon. Accommodate sa nila, which is really good. So Kaya na problem ang plane good. ang something technical difficulties I don't know. Signal daw to? Yeah. So, yung karon na abot na dyan sa Hong Kong. Karon, biyaan ang flight supposed to be maabot mo sa Cebu karon by 7 ba no? 7 p.m. 7 p.m. But Ugma na sa hapon. impossible na. So, ugma na lang sa hapon. So, gi-accommodate mo karon which is good. Sa hotel, ugma na sa di maabot sa Cebu. So, ang problema karon nagbubuwag mi wala mi nagduman. Yeah. Dahil og flight si Casey Philly dahil sa flight. Pero ate, importante maabot ka sa destination. But yeah, kapo yan yun. Daghan din eh. So ang ako kay 8 a.m. sa buntag din si Germs hapon pa siya sa ugma. You know? Unfortunate but you still gotta enjoy it. It is what it is. It is what it is. Eh. We're just getting ready now. Nag-ready pang mga babae. Wapas lang mo man. But I just thought I'll give you an update. So, gabi baling camera. So, gabi naisoroy mi kadiyot sa city, sa Hong Kong. What ko ka vlog. I don't know if Jeremy got clips from last night. Kay lahi man mig hotel. Gisend sila sa lahi nga hotel. So, wala mi nagkakuy gabi. But yeah, wala ko ka-vlog gabi because I just wanted to experience Hong Kong. Kanang usahay ba sa magsikag vlog ba hindi na nimo ma-experience ang place, ang company. But yeah, Hong Kong seems to be just a bigger version of Colon sa Cebu. Mura siya Colon ang kanang ang vibe. Mura ito. Yeah. You know, mas organized lang. Wala ka ng mga pedestrian lane. Wala kay ka ng tigbaligya sa mga kilid-kilid ba. Wala wires silang mga ang ilang mga sige na ni. No fitting. Kanang ilang No fitting. suga ba? Kalimutan yung gutom ko. But yeah, wala wires. But yeah, mura sa kulod. Nakakapag sa loob. Mauri gapon sa gabi. Wala man may expect nga mas stay man dere so wala ko ka ng mga sanina sa akong hand carry. So, balik na lang. Nagawa na lang min la kuya. Alas 6 na dere. Mga on me then flight ng wala so manay nun mig check in so
Dito na lang ba? Ma, what do you think about Hong Kong? Nice. Hindi do kayo ng coat. Yeah. Gabi naka-coat ni siya. Yeah, nakapalit siya coat. Nindot ba to? Only for 50 bucks. $50 ta. Yeah. Nindot na kayo ba? What do you think about Hong Kong, babe? It's good. Not too hot. Oh, sakto ito. Dili sige tugnaw diri sa Hong Kong. No, kaya doon ako mag-expect. Dili nag-expect may nga kanang init, kanang murag Pinas pa. Pero Mag-coat-coat ang mga tao. di man dahil mura siya kanang kuan. Kanang mura tingnan na siya murag Bagyo. Mura siya nakaadtog Bagyo sa Pinas ba? Ba nakaadtog kanang tugnaw nga places sa Pinas like Canlaon sa Negros Oriental kaya akong mama taga Negros man. Mura siya nga nga weather kanang dili tugnaw, dili init, kanang sakto lang maka-jacket ra ka. So among flight padong Cebu kay with Cathay Pacific. Yesterday we thought nga kanang matug rami sa kilid-kilid ba sa airport ba. When we landed, gitawag din nila, oh, asa tong mga taga Cebu, asa tong padong Cebu. We got in. Yeah. Gitagaan mi lang boarding pass ditso and then With the hotel. it came with a hotel nga pass o kanang mga food. Busog kami. Actually, ang hotel nindot sad, wala mi kanang gasukso kanang sakto ang bed size. Food. Yeah, ang food sakto kay sa pagkaon. So, it was a good experience with Cathay Pacific. Ila dyan take care ang katong mga na-delay padong Cebu ba. We'll fly again with Cathay Pacific. Bituon sa kagabi prisuha ko sa gugma kay di jud ko papiyansa. Dili ni binuang. Ako rapper nga buutan. Pangutan na ba si mama? Di lagi tigabiyaan. Ang imong halok pero teng kainit. Ang imong gakos pero teng kainit. Sa imong kagwapa ko nang init. Lawas gabag ka hasta Last flight Cebu. See you guys soon. Nganong magpangita pa maglain og uban kalidad og kinaiyan na nanimo ang tanan. Ang imong halok puwerte kainit. Ang imong gakos puwerte kainit. Nganong magpangita maglain nga ikaw raman. Nganong